Hi everyone! Welcome back to my channel. It's Emigrace. I'm the creator of Graceful Homeschooling and I'm also the founder of Papers to Profits class. And welcome to our print class episode 2. So last time, ang share ko sa inyo ay paano ba natin ma-market yung ating mga create at dinesign na mga paper products. So like for example, ang mga paper products ay yung mga journals, and then planners, devotionals, and then even yung mga activity books ng mga bata. So kung gusto nyo makita yon or gusto nyo or interested kayo dun sa video na yon, ilalagay ko yung link nito down in the description box or dito sa ating card. And then, yun din actually yung episode 1 ng ating print class. So today, ang i-share ko sa inyo ay paano ba tayo magka-come up sa isang product or paper product. Kasi alam nyo ba na sobrang dami talagang paper products na pwede nating makreate. So kung hindi tayo mag-i-streamline ng ating market niche, ay hindi rin talaga tayo makakatapos ng isang product. Kasi parang gusto natin gawin lahat ng mga products. Alam nyo na sobrang dami talagang mga paper products. So meron ako actually nilista na mga list of paper goods na pwede nating ibenta. And then, sasabihin ko lang sa inyo yung ilan. So, yan. Number 1 ay gift tags. Alam nyo ba na merong market din when it comes sa mga gift tags? And then also, yung mga labels. Diba natatandaan nyo, nung pandemic na uso yung mga labels. So, parang lahat ng meron sa bahay natin ay nilalagyan natin ng mga labels. Pero meron talaga kasing market when it comes sa pagli-label ng mga items sa bahay, items sa office, or kung saan pa natin pwedeng ilagay yung mga labels. So, yan. Another example ay yung mga art prints. So, yung mga art prints din ay meron din siyang malaking market at pwede din nating i-explore itong mga to. And then, of course, hindi mawawala yung mga stickers. So, yung mga stickers ay hindi to nawawala sa paper products kasi even yung mga matatanda, bata, mga singles, mga married, ay meron pa rin talagang market or meron pa rin talagang interest sa mga stickers. Kaya hindi nawawala sa market yung mga stickers, especially kapag sa category ng paper products. That's, hindi pang ilan na ba yun? So, next ay yung mga journals and planners, and the list goes on and on. So, ang dami talaga nating mga makikita ng mga paper products. So, kung hindi talaga tayo magpo-focus at magko-concentrate na alin ba dito yung product na gusto ko talaga munang unahin at i-explore. So, yan. So, kailangan malaman natin yon at ma-identify natin. But the question is, paano ba natin gagawin yon? So, yung tip ko sa inyo ay to really identify your market niche. So, ano ba yung market niche? So, ito ay specific, well-defined segment of the market. So, yan yung market niche. So, pag sinabing specific and well-defined segment of the market, dahil nga malaki yung paper products industry, so, i-identify natin ano ba yung gusto kong gawin. Ang gusto kong gawin ay mga journals, kagaya nito. Yan. Or kaya naman ay mga planners, or kaya naman ay mga activity books ng mga bata. So, yan. I-identify muna natin ano ba yung gusto kong market niche. So, isa ka muna, mag-focus ka muna sa isa. So, for example, dito sa Graceful Homeschooling, dahil nag-start nga yung Graceful Homeschooling nung pandemic na, tapos nag-share kami ng mga learning materials until eventually, yung mga parents and then yung mga educators and teachers ay nag-ask na sila paano ba kami makaka-acquire o makaka-avail ng mga learning materials na ginagawa ko, na sinishare ko din naman yon ng free before. Tapos, yun nga, kinokontak na nila ako, nagme-message na sila sa akin kung paano sila makakapag-avail ng mga learning materials. And from then on, ay nag-release na kami ng mga learning materials. So, doon kami talaga nakafocus sa mga learning materials, activity books ng mga bata. So, yun yung market niche namin. So, now, dahil na-establish na yung market niche namin na yon na mga homeschooling materials, learning materials, activity books para sa mga kids, we're now branching out sa pag-create naman ng mga journals. So, ito yung isa sa mga create namin na journal dito sa Graceful Homeschooling. So, ito ay yung affirmed. And then, actually, meron akong dalawang klase dito. So, ito, pero the same content lang din ito. So, kung ano yung makikita nyo sa loob nito, ay iyon din yung nandito. Pero ang difference nito ay ito ay soft bound. So, makikita nyo yan. Ayan.
natutupi-tupi siya. Pero ito ay laminated din ito. But this one naman ay hardbound. So, yan, hindi siya masyadong natutupi kasi nga ito ay yan, hardbound siya. So ito ngayon, yung market niche na ine-explore namin ngayon sa Graceful Homeschooling. So yan, so mag-focus muna tayo sa isang specific and well-defined na market segment in the market. So like for example, no, kami, nung gusto na namin i-explore na magre-release kami ng mga journal. So ito, ganito na yung ginawa namin. Nag-conceptualize na kami kung ano ba yung journal na gusto naming i-release, ano ba yung mga master pages na laman nito, ano yung content ng journal na to, ano yung itsura niya, ano yung color ng aming cover, paano ba siya gagawin, hardbound ba siya, ano yung mga materials na kailangan namin gawin para dito sa affirmed na journal na to. So, yan. So, pag nagko-conceptualize din kayo, importante na ma-identify nyo din ano ba yung mga materials na gagamitin nyo para doon sa gusto nyong i-release na product. Yan yung market niche. So, importante na meron tayo or ma-identify natin yung ating market niche. So, isa lang ito sa tinuturo ko sa Papers to Profits class. So, meron akong tinayo na isang klase na ang tawag ay Papers to Profits. So, ito yon as you register sa ating Papers to Profits, ay makaka-receive na rin kayo ng guidebook on starting your paper goods business. So, this one is a comprehensive guidebook. So, ibig sabihin, nandito na siya lahat paano tayo magsisimula ng ating paper goods business. So, kung interested kayo na mag-enroll or mag-sign up sa ating Papers to Profits class, ilalagay ko yung registration down in the description box. So, our community is growing, no? Yung batch 1 ay nasa 100 plus lang kami. Now that we are in batch 4, ay nasa 300 plus na. We're close to 500 na. So, habol na kayo kasi meron tayong sorpresa para doon sa 500 na estudyante natin sa Papers to Profits class. So, thank you so much for joining me today and mag-sign up na kayo sa Papers to Profits class. So, as you sign up at mag-register ay makapag-join din kayo sa ating exclusive na student community wherein doon tayo nag-share talaga ng mga updates, ng mga announcements at even yung mga tutorials kung paano tayo makakapag-create ng mga paper products. So, thank you so much and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone and I will see you around. Bye!